Kaya kayo dyan, mga hindi pa nakakalipat sa global markets, I highly suggest na you study, no? Pag-aralan nyo mabuti kasi kahit anong direksyon ng market, up or down, pwede kang kumita dito. What's up, kapanalig? Magandang araw sa iyo and welcome ulit dito sa Wealth Builders Academy. Ako nga pala si Daddy Dudes at ako ay nandito para magbahagi sa iyo ng mga kaalaman paano magkaroon, ingatan at palaguin ang iyong kayamanan. Gusto mo bang matuto paano magsimula sa pag-trading pero hindi mo alam kung ano yung gagawin? Today, I am happy to share with you three things that you need to have in order to start trading. Okay? Bilang pasasalamat nga pala sa iyong panonood, ngayon kapanalig, stay tuned kasi mamimigay ako mamaya ng pag-giveaway. So, abangan mo yun. Huwag kang umalis. Ayan, sa kasalukuyan nga pala, nananalasa. nananalasa yung COVID-19. Okay? COVID-19 sa world markets. Pero ayos lang tayo kasi dahil meron tayong tamang kaalaman, hindi tayo masyadong nasasaktan, kundi kumikita pa tayo. Kasi nga meron shorting, okay? Merong shorting sa trading na pag-uusapan natin. Kaya kayo dyan, mga hindi pa nakakalipat sa global markets, I highly suggest na you study, no? Pag-aralan nyo mabuti kasi kahit anong direksyon ng market, up or down, pwede kang kumita dito. So, ano-ano yung tatlong mga bagay na ito? Una sa lahat, kailangan natin ng online broker. Alright? So, pag sinabi natin online broker, ito yung isang kumpanya na kung saan doon ka mag-send ng iyong orders para ma-execute siya sa global markets. So, yung online broker natin, kailangan tandaan mo, kapanalig, na yung online broker na kailangan pinakauna at pinakamalaga sa lahat ay regulated siya. Okay? So, kailangan regulated siya sa kung saang bansa siya naka-base. Alright? So, if your broker na tinitingnan is based sa London or sa UK, kailangan regulated din siya sa UK-based regulator. Kailangan regulated yan. Kasi nga, syempre, doon ka maglalagay ng pera mo, kung biglang naglaho yan, parang bula, is anong gagawin natin, di ba? So, kailangan yung ating broker ay regulated. Kailangan meron tayong pwedeng pagsumbungan in case na merong mga problema. Okay, so sa akin, meron akong dalawang broker sa ngayon. Core Spreads, meron tayong sa XM, yung aking XM yung ang pinaka gusto sa ngayon. Misis yung ginagamit niya, FBS. Di ba? FBS sa'yo. Ayan, hindi din si Mrs. Alright. Shoutout nga pala sa ating mga tagapanood. Moronay Obina. Bossing, maraming salamat sa iyong comment. Keep it up, keep tuning in, and I know, no, pag ipagpapatuloy mo to at i-apply mo yung mga bagay na natututunan mo mula sa channel natin, malayo ang mararating mo, kapanalig. Alright? So, so pangalawa, sa ating online broker, kailangan natin ng online broker na mababa yung spread. Okay? Ano yung spread? Hindi yan siya sandwich spread. Ha? So, iba yan. Hindi, yung pinag-uusapan natin, pag sinabi natin spread, yan yung difference between the bid and the ask price. Okay? So, kung nasubukan mo na magpapalit ng piso doon sa bangko, hindi kaya doon sa Emily Villiers or din doon sa Western Union, pag ikaw yung may dollar, okay, pag ikaw yung may dollar, iba yung palitan kaysa kung ikaw yung bibili ng dollar. Okay, syempre, yun yung spread, yung difference na yun yung spread. So, different online brokers, mga kapanalig, iba-iba yung kanilang spread kasi doon sila kumikita. Syempre naman, no? Kasi sinasabi na iba, no commissions. Tama naman yun. Wala silang commission during the transaction, pero kumikita sila doon sa difference ng bid and ask price. So, yun yung spread. So, make sure na yung broker na pag pupuntahan mo, mababa yung kanyang spread. Kasi nga, kung malaki yung spread, okay, kung malaki yung spread natin, kailangan gumalaw yung presyo ng mas malaki before ka mag break even, mag zero yung ano mo,
loss or profit sa isang trade. Okay? Kasi nga, malaki yung spread. Now, ano yung tamang spread? Now, different instruments will have different spread levels. No? At saka, depende din yan sa oras ng araw. And then, different market conditions, like kagaya ngayon, yung medyo volatile tayo dahil nga sa COVID-19, ano yun? COVID, new coronavirus disease 2019. Yun ibig sabihin yan. Isulat mo yan, magpapaquiz tayo dyan mamaya. Okay, so, medyo volatile yung market ngayon. So, Novel coronavirus. Novel? Yun eh, novel new. Okay, sige. As I was saying, mga kapanalig, kailangan mababa yung spread ng ating broker. Now, pag normal, no, on a normal day, normal trading, normally, no, siguro mga 85% of the time, okay, yung spread ng isang instrument, usually, no, pag halimbawa, kung nasa ano tayo index, kapag SPX 500, kasi yun yung tinitrade natin, usually nasa 0.6 yung pinakamababa na spread na nakita ko dyan. Okay, so 0.6. So, 0.6, 0.7, 0.8, medyo okay pa yan siya. Pag lumampas ka na sa 1, no, sa 1 unit difference ng iyong bid tsaka ask price, medyo mataas na yun siya kapanalig. So, tingnan mo mabuti. Tsaka, kung halimbawa yun sa USD JPY, US dollar Japanese yen, usually, nasa ano yan, 0.6, 0.7, ganyan. Pag nakakita ka ng 1.3 or 1.2, so that it means times 2 na sa 0.6 yung difference ng spread ng broker na yon. So, tingnan mong mabuti yan, kapanalig. So, paano mo malalaman? Mag-open ka ng demo account sa kanila, tapos tingnan mo yung kanilang spread difference ng bid and ask price. So, napakahalaga niyan. Thank me later, ha? Pasalamat ka sa akin later kung dahil sa tinuro ko sa'yo ito. Hindi ko ito masyado nakikita na tinuturo about sa forex trading, pero napakahalaga niya kasi nga every in and out mo sa trade, yun yung bubunuin mo yung spread na yan, yung pinakauna mo dapat bunuin. Kaya pag minsan nakakita mo, nagne-negative ka agad pagkapasok mo pa lang sa trade kasi dahil yan sa spread. Bago tayo magpatuloy, explain ko muna sa inyo yung mechanics ng ating pag-giveaway. Bilang pasasalamat sa iyong panonood, meron yung pag-giveaway natin sa maganda yung giveaway. Yung giveaway natin sa episode na ito, mamibigay ako ng isang scholarship sa aking Global Trader Program. So, meron akong online course kasi worth, ano yun siya kapanalig? 7,500. Okay? Worth 7,500. Pero kung ikaw ay yung lucky winner sa ating giveaway, ibibigay ko sa ito for free. Okay? F-R-E-E. Free. So, ang gagawin mo lang sa baba, sa comment sa baba, sulat mo yung hashtag WBA Traders. Alright? So, isulat mo yan kapanalig sa iyong comment kung meron kang tanong, meron kang mga questions, meron kang mga saludsud, meron kang pamangkot. Isulat mo yan sa baba. And then, pipili ako ng isa for every 100 na commenters ng ating episode na ito, ibibigay ko sa iyo worth 7,500 pesos na scholarship sa aking Global Trader Program. So, make sure to comment. Pero mamaya mo na i-comment. Manood ko muna. Mamaya ka na mag-comment. Manood ko muna. Okay. Now, another thing that you should be looking for when choosing, no, or evaluating an online broker is that kailangan yung online broker natin, meron siyang intuitive application. Okay. So, ano ibig sabihin ng intuitive application? Kasi nga, kung magti-trade tayo, usually yung orders natin, pinapadala natin yan either through the desktop computer or through the cellphone. Okay? Now, kung medyo medyo busy at marami kang ginagawa, may work ka, yan, karamihan sa pagkakataon, most of the time, doon ka sa cellphone mo
magpapadala ng orders. Ako, 100% of the time, cellphone yung orders ko pinapadaan. Kasi nga, dahil sa application na yon, nakikita ko kaagad kung how much yung risk involved kada entry ko. Okay, so importante yon. Ha, kailangan yung application ng iyong broker ay intuitive siya. Makikita mo doon kung ilan yung risk exposure, okay, na meron ka before ka magpapasok ng trade. So, merong mga brokers yung ginagawa nila, ginagamit nila yung application ng MT4 or hindi kaya MT5. So, yung Android or Apple application na MT4 or MT5, doon sila nagpipiggyback. Ang problema kasi doon, hindi siya ganun ka-intuitive. Mahirap na nga yung trading as is, no? Kung halimbawa sa pagbabay at saka sa pagsisell. Tapos, papahirapan mo pa yung sarili mo sa pag-understand noong how the application works. So, deado ka na, di ba? Parang you're fighting with one leg tied behind your back. Di ba? So, ayan, kapanalig. Yun nga pala, before tayo magpatuloy, no, naalala ko lang, risk disclaimer, no? Yung mga itinuturo ko dito, pwede mong pagkakitaan, pero pwede mo ring, pwede kang malugi, you know? Pwede kang, nagising yung bata. Iingay ko kasi. Okay. Pwede mong pagkakitaan, pwede mo ring ikalugi, okay? So, pwede kang malugi dito kapanalig, kaya tandaan mo yan, be careful ka. Be careful before you do anything, ha? Of course. So, kaya mo na, malaki ka na. Diba? So, kailangan be careful din. Huwag kang papadalos-dalos. So, hindi pwede nakapanood ka ng isa o dalawang videos, isasanla mo na yung bahay. Tapos, lalagay mo lahat sa online broker mo and then, kinabukasan, wala ka ng bahay. Diba? So, ayan, be careful. Alright. So, ayun na nga. Sa akin, yung ginagamit ko is yung aking broker sa ngayon is yung xm.com. Gusto ko siya kasi mababa yung spread, regulated siya, tsaka intuitive yung kanyang mobile application. So, if you want to check out xm.com, you can check on the link below para makita mo. Okay? Makita mo kung ano yung style, yung kalakaran ng xm.com. Nga pala, another tip, one more tip sa paghanap, pag-select ng broker, try to find out kung ano yung kanilang paraan sa pag-deposit at saka sa pag-withdraw ng money. Kasi nga, minsan yung brokers, pag nag-withdraw ka na, meron silang idinadagdag na service fee. Now, different brokers, different service fees. Okay, so, tingnan mo yun, itanong mo, before ka mag-open ng account, tingnan mo kung magkano, kung wala sa kanilang FAQs, sa facts. Kung wala sa kanilang facts, so, i-chat mo yung chat support. Na isang bagay din pala na tindaan mo pag naghanap ka ng broker. Pang-ilan na to? Pang-apat na ba? O pang-lima na? So, yung pang-limang tip pag naghanap ka ng broker, pag chinachat mo sila, dapat prompt yung kanilang reply. No, kahit hindi ka pa nila customer, kailangan prompt. Ibig sabihin, properly manned yung kanilang support. Kasi nga, isa yung palatandaan na yung company ay organized. Okay? So, hindi sila school bukol. Okay? So, again, recap ko lang pag naghahanap tayo ng online broker, kailangan una, regulated. Pangalawa, kailangan mababa yung spread. Pangatlo, meron siyang intuitive app. Pang-apat, na bonus ko sa inyo, kailangan pag naghanap tayo ng broker, ay dapat na mabilis yung chat support at saka hindi masyado malaki yung fees sa pag-withdraw. Alright. So, yan, yung tandaan mo na naghanap ka ng broker. So, yan yung unang dapat mo na dapat meron ka kung gusto mo mag-trade, magsimula mag-trade. Okay? So, syempre, dahil online to, kailangan mo rin ng internet. Pero, di ba? So, understood na yun, kapanalig. Now, so yung pangalawang kailangan mo para makapagsimula ka mag-trade